Sure lang, te. Ay, si Ma. Ay, si Ma. Baka maduman. Ayan, te. Tunay mo lang kasi ikaw siyang tuhay. Hindi na mga naiba. Hindi mo malaga. Tunay yun din mo ng gas ko na. Ginagin pa ka doon? Ang gusto ko na kayo ni Kilo. Gusto ka nung kapag-girlfriend? Libre ako. Kasi natin. Mura 60. Isang gram. Tuloy mo na gadiin ka po. Hindi dyan o, magbibilis yun. Salamat eh. Bugoy, salamat.
Adjustment? Ano yan? Adjustment? Meron, di ba? Hindi bulit. Ulit na paano? Ha? Gulo ka ba? Yan yan, naiyak ang diet. Bye. 3 Tagtod na. Kadeta po. Oh, wait mo. Ay mo, taray. Oh, pero dito. Puta na bro. Oh. 150 mo ang kilo ka, hanggang sa tayo mo ay mo bisa. Butuay na masay mo. Iboy, One bird mo. ay, paman na. Ole, malawgan. Ay, siya. May bong ko pampayo dahil ha. Yung pa. Yung ba? Ay, kayo? Ang pinas mo? Di ba niyo gusto duwa? Pagbawa mo lang kayo mo. Paula day. Hindi na. Luwas na nga wala. Mawat mo. Ibig magamit ang mga rami kita doon. Kasi kala kanya mo doon bigay no? Luwas salamat sabi. Ano ba eh? Ano ba sa waka? Nay, maaga na pag pagkato. Paghagat araw ka no po. Papi. Salamat mo. Salamat din noy. Balik ako. Balik din dati. Ha? Balik.
sunod, makuha na kita. You are holy. Ganda lang. Hindi ka mabagay dyan. Hindi ako kinakiti. Dari ka sa buong. Namagas mo yung sabi. Ano, Noy? Ginasok ka kasi? Lord! Ano ba nini? Aren, sorry nga. Yun naman sa labas yan. Hindi man, barato mo sa nila. Napakilumikin na 120 hanggang sa tayo mo yan. 70 na lang. Susunod din ang magaling ba? Dua-dua, tama ba? Bago kahit nakulog pa yun yung ano, yung kapatid. Libre kao. Ako na libre kao. Dahil man ako nabot na sa media. May pag, alam ko, delivery ko tao. Living at home. Alam mo, Ano ba yung kanya malaw? Malaw? Hindi na ni malaw?
naman si Bulaw. Isa day mo ako. Bumbayan lang. Ha? Ako doon. Salamat ya. Ilaw. Iwa ka na. Yan. Pili, pili. Pili, pili. Abang daksan ang gamay siya. Okay.
Tingnan ko ba? Salamat. Sorry. Sorry. Kala ko na ba yan, no? Ang takpan niya ang dito. Ano? Ano? Itong ito. Ang takpan ito. Bigay. Magkala mo yung dati yung pag-ibigay. Ito nga lang kaya. Ay! Kapag kailangan games na pa. Ako din. Kapag ko. Ay, Jack! Ah. Jack! Jack!
Naman? Martes, Miyerkules, mula Biyernes. Junda baga ang graduation. Junda ang graduation.
punta ka na naman. Kaya punta ka naman.
Di nga tulo, di ka pa muli. Kumukulang ka dyan, oh. Malayo. Malayo. Medyo malayo, be. Langit! Langit! Hoy! Huwag ka rin malayo. Oo, man. Ha?
Hey! Hey!